1 John chapter 1 and verse 9, if we confess our sin, He is faithful and just and will forgive our sins and purify us from all unrighteous. Hindi sinabi ng Diyos na pipiliin ka lang na patawarin. Ang sinabi niya, kung ipahayag mo lang ang kasalanan mo at lumapit ka sa Kanya, ikaw ay Kanyang patatawarin at lilinisin. Isaiah chapter 1 and verse 18, your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. They are red as crimson, they shall be like wool. Ganyan kalalim ang pag-ibig ng Panginoon sa ating lahat. Kahit gaano pa nagkamali, kaya niyang baguhin ang buhay natin. Ngunit kapatid, ang tunay na pagsisisi ay hindi lang sa bibig kundi sa puso. Sabi sa Acts chapter 3 in verse 19, repent then and turn to God so that your sins may be wiped out. The times of refreshing may come from the Lord. Sabi ni Lord na kapag mag-repent tayo ng buong puso at tapat sa ating Panginoon, istanggalin niya lahat ng kasalanan natin. At kahit gaano tayong kamakasalanan, kahit gaano pa yung ginagawa nating kasalanan, kapag lumapit ka sa Panginoon, lahat ng kasalanan natin is buburahin niya, alisin niya lahat, at baguhin niya tayo.